pagsiswimingan namin. Naiwan pa ako gawa ng nag-live pa ako sa TikTok bago ako pupunta dito sa pagsiswimingan namin dito sa bayan. So ayan guys, dito tayo, hinahanap ko yung location. Hindi ko pa kasi alam kung saan yung saktong location ng pagsiswimingan namin. So ayan. May magandang kainan dito guys. Tara, hanapin na muna natin. Tamang lakad muna ako. Ayan. Para tipid sa pamasahe. Ayan, daanan. Kasi main road to guys, papuntang Maynila. Kaya marami na daan na bus. Hindi pa rin ako nakakarating sa pagsiswimingan. Nagtanong-tanong ako kanina. Nandun pa daw pala sa part na yun. Sa part na yun yung lugar kung saan nandun yung pagsiswimingan namin. So naghahanap na ako ng tricycle para mapadali yung pagpunta ko doon. Kaso hirap din makahanap ng tricycle guys kasi highway nga to, kadalasan ng mga nadaan dito mga bus. Habang nag-aabang-abang ako ng tricycle, lakad-lakad rin natin kasi sanay naman ako sa lakad guys, kaya kaya natin to. Wala si Popoy, pinapahirapan na siya to. Wakas nandito na tayo sa Royal Farm. Yan, Royal Farm. Welcome to Royal Farm. Ayan guys. So, ang problema ko na lang ngayon, hahanapin ko kung saan sila.
saan sila dito kasi parang masyadong sobrang laki guys. Honestly, sobrang laki nung Royal Farm. So magtatanong-tanong tayo kasi hindi talaga ako familiar kung kaya magtatanong. So, pero ang ganda guys, sobrang ganda dito, promise. Saan po kaya yung yung sa Kuwesa? Yung birthday mo? Opo. Pasain na lang po. Kasi po yan guys, magsasayin pa daw ako. So sasayin mo na ako guys. Saan? Magbabayad na po ba agad? Sa kanya na lang po. Wala sige. po magbabayad. Sana libre ako guys. Kaso parang ako malilibre. Sa may malaking pool sila sir sa taas lang. Kita po agad. Diretso lang po. Diretso lang po. Opo, paglagpas na po na sila, nakikita nila po sila sa may malaking pool. Sa taas. So ayan, tur muna tayo guys bago pumunta doon. Kasi mamaya mapapainom na tayo. Hindi. Sabi mo muna sa taas. Sa may ano ka muna. Pero ang ganda guys, ganda nung na setup nila. Ayan, Royal Farm. Saan nga po tong lugar? Bay Laguna po. Puy Bay Laguna. Ayan, Pay. Ay, Puy po. Puy Bay Laguna. Puy Laguna guys. Ayan, Puy. Astig yung mga nila guys pala to. Tapos basta dami. Tour muna tayo guys. Habang papunta pa lang tayo dun sa pagsisimingan namin. Ay, sa pagsisimingan. Dun sa swimming pool mismo guys. Ikot-ikutin muna natin ito guys. Sobrang lawak niya honestly guys. Sobrang lawak. So, tingnan nyo pa. Social distancing. Huwag niyo kakalimutan yan kasi pandemic pa rin. Tapos ito guys yung first swimming pool nila. So, tingnan natin yung unang swimming pool kasi. Pero wala sila dito yung mga kasama ko. Hindi pa talaga kami nagpapangita at hindi nila alam na nandito na ako. Hindi man lang ako nag-chat. Wow! May malaking pati nga lang. may malaking pati lang guys. Honestly, sobrang ganda niya guys. Nakalagay dito is 5 feet. So, pwede pa ako dito. 5 feet pa yan. Medyo mataas pa naman ako ng konti sa taas ng tubig. So, pwede pa ako dito. Sa mahilig sa nature, sobrang ganda niya guys. Hindi lang siya basta resort, yung nature niya sobrang ganda. Environment friendly pala guys. So ayan yung mga cottage. Ito yung mga cottage na yan. Hindi ko lang alam kung hindi ko magkano, hindi na ako nagkano. So parang ayun sila, pero wala mo na akong pakialam sa kanila. Para sa magde-date, sa may mga jowa, hindi ako pwede dyan, wala ako. So
May inuman. Ayan. So, tatagay ba ako? So, tagay. Pero di malamig ka. Ako sa may Tagay, may pagpulutan. Pwede pa kayo dito? Papago eh. Kami So, konti lang naman guys, hindi naman talaga ako maglalasing. Sila po talaga yung mga maglalasing. Kaya maglalasin na ako Sila po talaga. Malalaki na Brandon. Ako, kita ako sa amin. Guys, konti lang, konti lang. Ah, hindi bago guys. Go! So guys, nandito na tayo sa, after ko mag-swimming, pumunta naman ako dito sa mini hanging bridge dito sa Royal Farm Resort. Ayan, may mini hanging bridge dito guys. Kung mapapansin nyo, maikli lang naman siya, sobrang ikli lang. So, tapakita ko sa inyo. Bali, nasa taas na tayo guys, kung mapapansin nyo, ayun yung baba. Ayan, nasa taas na tayo ngayon. So, ito yung mini hanging bridge. Hindi naman siya ganun kahaba, kaikli lang, pero sa mga medyo takot sa heights, pwede nyo itong i-try para mawala yung phobia nyo sa sa mga matataas na lugar. So ako meron ako pero hindi naman kasi gano'n siya kataas, pero kaya ita-try natin. Siguro kayang-kaya ko na ito. Ayan. Oo, mamaya ako muna. Balik. Oh, wag na. Ako na. So, ayun guys, dito na nagtatapos ang aking vlog. Ayan. Sobrang enjoy naman. Hindi nyo nakita yung lahat ng kaganapan kasi hindi na kaya ng oras. Kailangan ko mag-swimming mas kasi gusto ko lang yung ginagawa. Thank you for watching guys. This is Dominic Cristobal. Thank you guys.